Hello guys! So, pauwi na kami ng Pasay. Ayan, sakto alas 12 kami umalis sa bahay. Dapat alas 9 ng umaga. Kaso nabangenge si daddy sa ano. Sa Gin Bulag. Bulagta siya eh. Ayan. Kasama namin si Kuya Emmer. Yeah. Balik Pasay din si Kuya Emmer. Yarn. Kumusta naman? Yung pag-aantay mo, Mer, ng 3 oras, Mer, sorry! Nagantay talaga siya na ano. Sabi niya kasi kapon. Ay, sabi ko kapon, alas 9 kami aalis, umaga. Eh, kaso nga, bangenge. Ngayon, alas 9 gumising. Nagano pa, natulala pa. Umigo pa ng sabaw. Tulalay. Yan, alas 12 na kami nakaalis sa bahay. Tapos, ano, din na rin ako nag-vlog kanina umaga, gawa ng, ayun nga, nilakad ko ulit yung mga doggies. Tapos, sila yung nilabas ko. Pero doon lang sa, ano, sa bakuran lang. Doon na sila takbo-takbo. Tapos, continue nung, ano, nung pagpapalinis ko. So, nasa baba na sila ngayon. Nagla-lunch break sila nung, ano, umalis kami. Ayun lang, guys. May mga dala kaming, ano yan, Mar? Pugo. Itlog ng pugo. Sa puguan ni Kuya Emmer. Mer, wala na akong kape, Mer. Meron pa yata din tayo. Meron ka pa? Hindi na ibigay yung ano? Alin? Pinadala ata kay tito mo ah. Ang naibigay lang daw tayo yung mga naka-drip. Oo nga, yung drip. Sabi ko meron mga naka-ano din eh. Kasi favorite ko talaga yung ano niya guys, yung kape niya. Ang sarap. As in. Iba na yung panlasa ko sa instant. Oo. Kahit sa bahay din. Diba? Seryoso. Iba yung na. mga stock namin doon din ano. Kaya yung mga ano ko, yung mga powder ko doon na black coffee na instant. Wala na. I mean, nanda, nakatambak lang. So, pamimigay ko nga yun sa mga nagkakalkal doon sa baba. Ano pwede yun? Pang kape-kape nila na ano. Kasi masarap talaga yung brood. Ang bango pa. Sarap sa umaga. Mga amoy pa lang. Speaking. Parang gusto ko magkape bigla. Bangingay din ako sa isang soju. Ay hindi, nag-meal pa pala kasi ako. Kaya yun. Vlogs sa atin yun. Umiiyak na, nagdadrama na eh. Tinamaan na ni San Miguel eh. Tignan mo yung nagkaklase. Ring nyo yan. Pero wala naman tao. Char. Naka-on yung ano niya. Nagkaklase si Rico pero wala sa harapan ng ano, laptop. Anyway, ayun, dito na kami guys. Mga 4 PM kami nakarating. Yan. Nagdakit sa likod. Ayan, tapos mag-open tayo ng mga Shopee. Ano ba to, Rex? Patahimikin mo nga yung mom mo. Ano ba to? Bunso, paano to, Bunso? Baka mamaya ma-unmute ko eh. Right click ng tab eh. Right click. Hello? Para kanino, kuya? Ay, yes. Okay. Ay, opo. Ano lang yun, kuya? Mga, ano, powder juice. Thank you so much. Sige, pantay ko na lang. Bye-bye po. Ayun, umakyat na ako, guys. Dito lang natin i-unbox yung mga, ano, mga na-shop ko. Yan. Tapos, nakuha na rin namin yung kitchen cabinet na pina-reserve ko nung bago kami umuwi. So, yan na siya. Ayusin natin. Tapos, magluluto muna daw ako ng pagkain. Magutom na naman yung asawa ko. So, ayun nga, guys. Kakain lang ng asawa ko. Si Chris mamaya pa yan kasi kakain lang din niya bago kumain si Daddy. Yung dala-dala kong ano, choking ang kinain ni Chris. So, nagluto lang ako ng hotdog. Tapos, nagmadali nga ako magsaing. Tapos, yun, ayos-ayos ng konti rito. So, yun nga, mag-ano lang tayo, mag-unpack tayo ng mga Shopee. Ayun. Actually, pagod na ako. Gusto ko na pahinga.
Ayan, lalagdag na yung mata ko kasi mag-alas 8 na. Yan, at ewan ko. Diba pag galing ka sa, sa biyahe, ang sarap na matulog after. Yan, nag-stay lang ako ng konting oras sa shop. Kasi may mga nireceive pa akong mga stocks. Tulad ng Ketox. Yan, nag-stock ako. Makarating lang. And, ayun nga. Tapos, ayun na yung, yung kitchen cabinet. Tinabi ko lang siya sa ref. Yan. Diyan lang siya. Ano ba ito? Ano naman ito? Napakapal ng bubble wrap. Okay. Yung ano pala. Tama lang pala. Kaya fragile nakalagay. Sorry naman seller, pero ayan, punto sa'yo kasi sobrang ng bubble wrap niya. Sobrang kapal. Ilagay ng ulam lang naman ito. Kasi ayoko sa plastic. Yung mga ganito. Yan. Ayoko na siyang ilagay. So, ano to? Microwave oven safe. Kaya, yun. Pwede ko na siyang erectang pag mag-iinit ng ulam. Yan. So, Shopee lang dito guys. Ano lang ata to? 200 pesos. Yan. So, maganda yung mga ano ba yun? Mga rating sa kanya. Ng mga nakabili na. So, yan. Kasi gusto ko glass. Kaya glass yung pinili ko. Bubble wrap pa yun, guys. Kaloka. Teka lang, tanggal ko muna lahat sila sa bubble wrap. Grabe. Pagtanggal pala ng bubble wrap, pero pagkisa na ako. Kaloka. Ayan. Ito siya, guys. Yung glass na bowl. Yan. May takip siya. Yan. Dalawa binili ko. Isang 1 liter. Saka isang 1.5. Ayan. Tapos may 2 liters pa to. Kasi sabi ko, 3 lang naman kami dito. Hindi ko na kailangan yung, yung 2 liters. So, yan. So, pag may sabaw or may sauce, ganyan, pwede mo nang takpan. Kasi, kapag kayong lang, yung food cover lang na, yung pang ganun ba, sa lamesa, is may mga, napapasok siya ng mga fruit fly. Minsan meron na sa pagkain, nakakainis. Kaya meron din ako ditong diba, yung cling wrap. Kaso ay nakapagod mag-cling wrap, magtanggal. So sabi ko, yung may takip na lang, mas mabilis pa, mas mas aesthetic pang tingnan, char. So ayan siya, yung yung 1 liter. Ayan. Yan. Kahit nga sa tinola, yung ganyan. Pero guys, hindi nyo to pwedeng i-direct sa hita kasi hindi to pang luto. Talaga pang ulam lang siya, pang serving, ganun. Yan. So, yun. Para hindi na kayo magtakip-takip pa ng extra, pag dun, mga food cover, yung ganyan. So, sakto na. Yan. Tapos, ito yung 1.5. So, yung 2 liters, imagine nyo na lang, mas malaki pa ng konti dito. Sa mga big family, pwede yung 2 liters. Pero sa aming 3 lang kami dito, okay na this. Ganda, no? Ayan, no? Tapos ang kapal niya. Yan, no? Talagang binasa ko lahat ng, ng reviews doon sa shop na yun. And, kaya nga, totoo yung sinasabi nila. Tapos, mura talaga, guys. 200 lang ata ito. Yan, no? So, sa mall mo ito nabili, mga 300 plus na itong maliit na to. Di ba? Yan. In fairness, ang ganda ng kutis ko. Kutis na naman yung di po, kahit haggard na yan, walang yan, wala akong, di ako nagpa-foundation guys, alam nyo yan, sunblock lang talaga yung ginagamit, kahit na press powder, wala akong ginagamit. So, moving on. Gandang-ganda lang sa sarili girl. Siyempre, skincare ko yan diba? So, yan, bumili ako nitong yung salad spinner. Ayan, 3 litro naman yung yung capacity niya. So, malaki siya. Ayan, kasi minsan pag nagsasalad ako kapag after hugasan, syempre mga tubig-tubig pa yan. So, pag nilagyan ko na ng dressing, nagtutubig yung dressing. So, ayan, kay Hamsi ko nakita to pagka nagsasalad siya, diba? Yung mukbangers na Koreana. Ayan. Magsasalad tayo, mapapatuyo ko na siya. And then, ayan, bumili ako ng, ulit. Ito naman damit to, guys. So, bumili si Bunso, pinakita niya sa akin. Sabi ko, ay, yung ganda. So, bumili rin ako. Hindi tela ako.
Yung size na rin ni Bunso yung inano ko, yung pinili ko. Kasi gusto ko mga oversized talaga na ano, na damit. Yung komportable ako. Tapos maganda yung ano, yung quality nito. So, ito guys is from Spectacular. As in T-E-E. T-E-E. So, Spectacular sa ano, sa Shopee. Hindi ko alam kung makikita nyo siya pag ayaw pa mag-zoom. Nakaka-works. So, teka, tatry ko na lang kasi yung ano maglagay-lagay ng link. Ayan, Spectacular. Yung Shopee account nila. Screenshot nyo na lang and hanapin nyo. So, kumuha ko ng 4 na hey, focus. Ayan, kumuha ko ng 4 na kulay. Ayan, yung mga ano lang, mga earth tone lang, or skin tone, ganyan. Merong black, merong parang peachy, nude peach. Di ba tawag doon? Tapos may coffee brown, and then may, hindi ko alam kung anong mga kulay nito. Basta yung mga ano lang, ganda. So, ayan. Tapos makapal guys, swear, ang ganda, ang kapal ng ano nila, ng tela nila. Ayun o, diba? Actually, pwede to kay Chris eh. Kaso, yan. Bilang ko na lang siya. Kasi, bet ko itong mga kulay na to eh. Para hindi kayo magkapalit. Sa kanya yung mas, ano pa, mga pastel siguro bibili ko sa kanya. Yan. So, yan. Grabe, pagod na talaga ako. I swear guys, maganda to. Ano lang pati siya, 149 lang yung isa niya. Hanapin nyo. And then last is finally, ayan, pinakaantay ko na molder ng onigiri. Bumili akong 3 na. Ayan. Halit na pala siya. Ganyan lang. Pero okay lang. At least din ako mapapagod. Ayan. 3. Bumili ako. Ito ata, 15 pesos each. Ayan. And then, yung pakasama nito. Kung anik-anik lang sinama ako kasi sayang sa SF. Ayan, pantali. Yan. Yung mga ano, para hindi magka-body yung ano, yung tuwid kong buhok. Yan. Tapos, nipple, ano, silicone nipple tape patawag dito. Hindi ko alam ba't bumili ako dito. 2 set pala to. Ay, bakit kulang? 2 set to ah. Ayun. So, bumili ako ng 2 set. 15 lang din ata. Ito 10 piso. So, try natin. Diba? So, yun lang guys. Ang ano ko sa Shopee. Yung ano pala, mayroon pa dong isa. Yung tray na glass na pang pictorial kasi yun sa mga product. Sabi ko mga product. Pictorial kami. DIY lang. Diba? So, yeah. Yun lang. And mag-freshen up lang ako. Tapos, magpapahinga na. Yan. So, good night. See you tomorrow. Or baka mag-edit muna ako ng isa para may ma-upload ako ngayon. Yeah. Bye. Night.